Welcome back to my YouTube channel. It's Rika BPTV. So today's video is another YouTube tutorial. Pag-uusapan natin ang 5 common vlogging mistakes sa mga small YouTubers, beginners, at sa iba pang vloggers. Ayan. So bago ang lahat, please do not forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa aking bagong videos. Ayan. So number 1 common vlogging mistakes is public fear. Ayan. So, alam naman natin kung ano yung public fear. Ito yung natatakot kang mag-vlog sa public. Ayan. So, alam naman natin ang feeling ng magpa-public vlogging ka. Ayan. So, based on my experience, yung first public vlog ko is nagpapatik over ako sa friend ko para siya yung mag-intro para sa akin. Dahil parang naiilang ako na maraming tumitingin sa akin kapag nag-i-intro ko. Like, hi guys! Welcome back to my vlog. Tapos yung mga lahat noon, ginagawa niya, ganun. So, medyo nakakailang kapag maraming taong tumitingin sa'yo habang nag-vlog ka. Ayan. So, yun yung public fear. Yun yung number 1 mistake sa mga small YouTubers at sa mga beginners. Ayan. Sa mga beginners talaga lalo yung mga hindi pa pro sa pag-vlog in public. Ayan. So, hindi pa sila immune. Hindi pa tayo immune sa pag-vlog sa public, hindi pa tayo immune sa mga taong tumitingin sa'yo during your vlog. So, number 1 solution sa public fear is be confident. Ayan, sabi nga nila, kapag magiging vlogger ka, YouTuber ka, influencer ka, dapat hindi ka mahiyain. Ayan, be confident. So, dapat kapag nasa public ka, so, what's up guys? Welcome back to my vlog. Ayan, hanggang umabot doon sa likod yung boses mo. Ayan, so, dapat hindi tayo mahiyaan, no? Medyo, magpa-practice muna tayo mag-public vlogging. Ayan. So, yes, number 2 solution is vlog more often in public. Ayan. Gaya ng sinabi ko is magpa-practice tayo mag-vlog sa public para naman ma-immune tayo, ma-enhance natin or anong tawag doon, ma-practice natin na merong tumitingin sa'yo habang nag-vlog. Kasi iba yung feeling na ikaw lang mag-isa sa room mo kasama ang camera. Iba din yung feeling na nandun ka sa labas tapos maraming tumitingin sa'yo habang nag-vlog ka. Iba talaga ang feeling. Kaya most of the time yung pag-vlog ko is nasa bahay lang at wala sa public kasi hindi pa natin enhance ang ating public vlogging skills. Ayan. So number 2 mistakes is eye contact. No eye contact at all. So, walang eye contact through your camera. Ayan. So, wala tayong eye contact sa lens. Yung eye contact kasi is very important. Gaya nga ng sinabi ko sa last vlog ko, it is very important to focus on your camera. Dahil through that lens, merong tumitingin sa'yo or merong nanonood sa'yo na dapat meron kayong connection or interaction sa eye to eye. Ayan. So, meron dapat tayong connection sa ating mata. Meron dapat tayong connections at interactions sa ating viewers through our eyes. Ayan. Common vlogging mistakes number 3 is not being yourself. Ayan. So, na-explain ko na to sa last vlog ko. It is not necessary to copy other people or to pretend another people para lang kumita or para lang maging mataas yung subscriber mo at mga viewers mo. It is not a proper way to vlog. Ayan. So, dapat be yourself talaga para naman sumaya ka sa sarili mo at sumaya rin yung nanonood sa'yo dahil nagpapakatotoo ka. PBB. Ayan. So, number 4 common vlogging mistakes is not planning ahead. So, ito, hindi ko pa to na-explain. Not planning ahead, it means that wala kang plano sa pag-vlog mo, wala kang plano kung ano ang susunod mong gawin, wala kang plano kung ano yung susunod na content. It is okay if you are a celebrity. It is okay na, mag-vlog lang ako dahil gusto ko. So, the number 1 solution of not planning ahead is make a script or make a notes. Ayan, so meron akong scripts and notes para ito sa mga plans mo, kung ano yung susunod mong videos, kung ano yung susunod mong gawin, yung mga contents mo para hindi mo makalimutan. At saka, script is very important, lalo na kung nasa YouTube tutorial ka. Ayan. So, it is very important to write notes and scripts during your vlogs. Ayan. So, next is, number 5 is audio is not important. Ayan. Last mistake is audio is not important. Parang hindi na nila importante yung audio, yung voice mo
sa pag-vlog. It is important talaga dahil ito yung way para marinig ka ng mga viewers mo ng klarong-klaro. Ayan, so dapat malakas talaga ang boses mo, hindi yung mahinhin kasi mahihirapan yung mga viewers na pakinggan or makinig sa'yo. Ayan. So, that's it guys. Thank you all for watching and please do not forget to like, share, subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking bagong videos at sana nakatulong ako or na-aware kayo kung mali pala kayo sa pag-vlog. Ayan. So, meron din akong mali dito. Ayan. So, don't forget to give me a big thumbs up kung nagustuhan nyo to at comment down below for any suggestions or shouts out. Ayan. So, I hope you like this video and thank you guys and God bless. See you on the next vlog. Bye!